Good day everyone and welcome back sa lahat ng gustong matuto habang mataya. Our topic for today is all about variations. At tandaan natin na ito ay part 2 ng ating variations dahil natakal na natin si direct at inverse variation. Kung hindi nyo pa napapanood yun, ililink down below ko yun. But for today's video, we will just going to tackle the joint and combined variation. By the way, ito ay quarter 2, week 2 na ng ating modules. So let's proceed. Joint variation. Ano nga ba siya? It is a variation where variables varies as the product of two or more other variables. In joint variation, z varies jointly as x and y. In symbols, we write z is equal to kxy. Pwede mo rin siyang basahin as z is equal to k times x times y. Or for the formality's sake, ang basa talaga dyan is z varies jointly as x and y. Okay? Kapag hindi daw pwede maging 0 ang k is not equal to 0, it is called constant variation. So, let's proceed. Ayan. Ito ang formula for joint variation. Z is equal to k times x times y. Magmamanipulate tayo. Tuturuan ko kayo kung paano magmanipulate ng formula. Sir, bakit? Dahil gusto kong matutuhan nyo kung paano laruin ang formula. Hindi lang siya basta-basta kinakabisado or let's say, hindi nyo na kailangan magkabisado ng sobrang daming formula. Yan. So, yung iba nire-recommend yung triangle na ganito sa ating pagmamanipulate ng formula. Let's say z. Tapos ito yung k, x, y. Although madali naman talaga to, pero as a mathematics teacher nga, hindi ko siya nire-recommend dahil tinuturuan lang kayo nito mag-settle for less. Diba? So parang yung akala mo siya na, pero hindi pa pala. So, ganun yun. Kumbaga, gusto ko matutuhan nyo kung paano gawin talaga ang mathematics or paano natin siya i-enjoyin through our journey sa pag-aaral. Dahil in the next few years, pwede nagka-calculus ka, magagamit mo to ang pagmamanipulate ng formula. So, paano nga ba ito? Let's say z is equal to k times x times y. Paano kapag sinabi sa'yo na find the constant variation, which is k? So, paano ang gagawin mo? Paano kung hindi mo kabisado, di ba? So, i-manipulate mo lang. Ang first step mo is, i-rewrite ang formula. Then after nyan, ang main goal mo is makuha yung value or yung formula ni k ng constant variation natin. Yan. So, para makuha mo yan, kailangan mawala yung katabi niya. Ano ba yung katabi niya? X and Y. So, parang ganito lang yan. Si Z, ito yung formula for Z. Diba? Kasi siya lang mag-isa. So, kailangan maging mag-isa lang din yung constant variation natin, which is K. Kailangan maging mag-isa siya sa isang side na yan. So, ang gagawin mo lang ay divide both sides by XY dahil yun yung katabi niya. So, XY, yan. Then after that, ano mangyayari? Cancel na si XY sa right side. Ngayon, copy lang natin yung left side. Z over XY is equal to K. Ayan. Next, another example. Ang formula natin is Z is equal to KXY, di ba? Ayan. So, paano pag tinanong ka, find the variable Y? Ayan. So, ang gagawin mo lang ay, simple lang. Ano ba yung mga katabi ni Y? Yung variable na X. Ayan. Tsaka yung constant variation natin. So, ang first step ay divide both sides by katabi. Ano yung katabi? K at saka X. Then after nyan, cancel yung K at saka X cancel. So, Z over K times X is equal to Y. Yan na agad yung formula for Y. Ganun lang kadali. So, let's proceed na sa main lesson natin which is mag-i-illustrate tayo or mag-translate tayo. Yan. So, sa number 1, the area A of a rectangle varies jointly as its length and width. Yan. Is written as, so paano ba ang formula ulit natin?
Z is equal to K times X times Y. Ano nga ulit yung formula for rectangle, di ba? Or the area, A is equal to length times width. So, ang gagawin mo lang dito ay, ang keyword mo dito is varies jointly. Yan, varies jointly. Sino yung nag-varies jointly? Yung area. Yan, so A equals ka na agad. Yan lang naman yung keyword mo dyan, yung varies jointly. Pag varies jointly, si A, yung nag-iisa sa left side. So, A is equal to, length at saka width. So, length, yan, tsaka width. Ganyan talaga ako magsulat ng L. So, length times width, yan. So, anong nawawala? Yung constant variation. So, susulat mo lang dyan yung K. Matic na yan. So, ito na agad yun. Another example. The area of a triangle varies jointly as its base and height. So, paano to ngayon? Sino yung nag-varies jointly? Yung area daw ng triangle. So, si A. Si A ang mag-isa natin ngayon. A is equal to, sino to ngayon? Base at saka height. So, B at saka H. Then, ano yung nawawala? K. A is equal to K times base times height. A varies jointly with B and the square of C sa number 3. Again, ang keyword yung varies jointly. Sino yung nag-varies jointly? Yung variable A. Kaya, ang gagawin mo lang is A equals with B and the square of C. So, B times the square of C. C squared. Yan, yan. Kasi sinabi is square of C. Tapos, ano yung namawala? Yung constant natin. So, A, B, C squared. Yan na agad yung formula natin. Next. Yan. So, meron na magsosolve na tayo ngayon. Ano nga ulit yung formula natin? Z is equal to K times X times Y. Sabi, if X is 4, when Y is equal to 3, and Z is equal to 2. What is Z if X is equal to 8 and Y is equal to 6? So, ano ang tinatanong sa atin dito? What is Z? Tinatanong ano daw yung variable Z or ano daw yung value ni Z kapag yung X daw ay 8 at Y naman daw 6. So, sa first part ng tanong, sa first sentence natin, if X is 4 when Y is equal to 3 and Z is equal to 2. So, ibig sabihin, pwede natin siya hatiin. Yan. Ano ba ang first step talaga natin dito to find the value of Z? First step natin is syempre ay isolve natin tong left side dahil meron tayong almost complete dito. X daw ay 4, Y daw ay 3, at Z daw ay 2. So, susulat mo lang given X is equal to 4, Y is equal to 3, and Z is equal to 2. Ano ba yung formula natin? Z is equal to K times X times Y. Meron tayong Z, yung 2. Meron tayong X, yung 4. Meron tayong Y, yung 3. Pero wala tayong constant variation. So, si K, yung nawawala dito. Yan. So, hanapin muna natin yung K or yung constant variation natin. Ano nga ulit yung formula? Z is equal to K times X times Y, di ba? Di ba hahanapin natin yung constant variation. So, to get the constant variation, yung K, kailangan mag-manipulate tayo ng formula. So, ang first step ay divide both sides by XY. Sir, bakit po? Dahil ano ba yung katabi ni K or ng constant variation natin? Yung XY. So, divide both sides by XY. So, XY over XY cancel. So, ang gagawin mo, Z over XY is equal to K. Ito na yung formula natin for the constant variation. So, Z, K is equal to Z over XY. Pwede na magbaliktad yun. Walang kaso yan. So, ito ang formula natin. Ang gagawin mo na lang is substitution. Ano ang K natin? Yun yung hinahanap. So, K equals, ano yung Z? 2 over X. Ano yung X natin? 4. Times, ano yung Y natin? 3. Then after that, K is equal to 2 yung numerator. Ano yung denominator natin? 4.
Sorry, ano ang denominator natin? Evaluate lang. 4 times 3, 12. Now, ito na ba ang final answer, sir? Pwede pa kasing i-simplify ito, class. Pwede pa. 2 over 12 ay si 2 at saka si 12, ang GCF kasi nito ay 2. Yan, greatest common factor nila ay 2. So, ang gagawin mo is 2 divided by 2 ay 1 over 12 divided by 2 ay 6. So, K is equal to 1 over 6. Yan. So, K is equal to 1 over 6 ang ating constant variation. So, punta na tayo sa right side dahil meron na tayong X, Y, Z, K. Kompleto na tayo sa left side eh. So, sa right side tayo ngayon. X daw dito sa right side ay 8. Ang Y daw natin sa 6 sa right side. At ang Z natin ay wala. Diba? Ang K naman natin ay 1 over 6. Ngayon, ano ang formula natin for Z? Ayan na, yung general formula natin which is Z is equal to KXY, di ba? Now, ang gagawin mo na lang ay substitution. Z is equal to, ano ang K natin? 1 over 6 times, ano ang X natin? Ang X natin ay 8. Ang Y natin ay 6. Now, ang next step natin ay multiply lang. Though, pwede naman na tayo mag-cancel dito, pero wag na lang muna. Okay, para mas maintindihan nyo. Pwede nyo na i-cancel dito yung 6 eh. Pero gagawin natin yung medyo long method. 1 times 8 times 6. Ayan. So, 1 times 8 times 6 ay 48 over 6. Z is equal to 48 divided by 6 ay, ang sagot is 8. So, Z is equal to 8. Sir, bakit po 8? Ang GCF kasi ng 48 at saka 6 ay 6. So, 48 divided by 6 ay 8. 6 divided by 6 is 1. 8 divided by 1, 8. Or pwede rin ganito, class. Yung sinasabi ko kayo na short method. 1 over 6 times 8 times 6. 6 cancel dito, diba? So, 1 times 8, pwede yun. Now, ang final answer na natin ay Z is equal to 8. So, that's it for joint variation. Ngayon, let's have your drill. So, Matsaya drill number 1 tayo, translate into variation. So, paki-pause ang video, itry ninyo. Bibilang ako ng 5 seconds para i-pause. 1, 2, 3, 4, 5, pakigawa. Okay? Then, next slide natin yung may sagot. Yan. So, yun may sagot natin. Z is equal to K times X times Y. So, pansin nyo, Z varies jointly as X and Y. Yun yung pinaka unang-unang definition natin kanina. Ayan. Then, for number 2, K is equal to 6. So, punta na tayo ngayon kay combined variation. Sa combined variation, it is a variation that involves both direct and inverse variations. The statement Z varies directly as X and inversely as Y means Z is equal to KX over Y. Now, where K is not equal to 0 is called the constant of variation. So, wag natin kakalimutan yan. Paulit-ulit tayo dyan. Ngayon, mag-manipulate ulit tayo. Given the formula Z is equal to KX over Y. Ngayon, paano kapag tinanong kayo, find the value of Y? So, paano mo gagawin yun ngayon? Simple lang ulit. Puro ka naman simple, sir. Ganyan talaga. Gawin na natin. So, para mawala yung katabi niya, actually hindi siya katabi, nasa taas siya. Nasa taas kasi yung kanina katabi, di ba? Pero ngayon merong nasa taas niya, which is kx. So, ang gagawin mo is divide both sides by y para mapunta siya sa hindi gitna eh, para maging whole number siya, kumbaga. So, y
z. Dahil y times z yan. Ayan. Equals cancel, cancel. Yung parang nangyari kay 6 kanina. So, cancel, cancel, then kx ngayon. Kaso, kung mapapansin nyo, may katabi pa rin si y. Ang main goal nga natin is to get the value of y, di ba? So, para matanggal natin yung katabi ni y, which is si z, ang gagawin lang natin ay divide both sides by c. Ganun talaga. As I have said kanina, lalaruin talaga natin yung formula. So, over z over z. So, ang mangyayari, cancel, cancel. Y is equal to kx over c. Ito ngayon yung formula natin for y. Next, another example. Find the formula of the constant variation. So, anong gagawin mo ngayon? Medyo magulo na to, di ba? Ang gagawin mo ay yung first step kanina. Yung ano ba ginawa mo kay y? Di ba ginawa mo is tinanggal mo muna yung denominator. So, ganun lang rin gagawin natin. Tanggalin muna natin yung denominator para mag-isa si k sa taas. So, divide both sides by yz is equal to kx. Yan. So, ganun lang rin na kanina. Ano yung katabi ni constant variation? Yung k, edi yung x. So, tatanggalin mo lang siya sa tabi niya. Ang gagawin mo lang is divide both sides by x. Yan. Then after nyan, cancel na si x. Ano matitira? Yung k. So, yz over x is equal to k. Yan. So, ito na yung formula for the constant variation. Which is, balikan natin, ito yan. Diba? Kaya hindi ko dinidiscuss yan dahil mas maganda kung marunong tayo mag-manipulate ng formula. Ulit-ulitin nyo lang to, makukuha nyo to, class. Yan. Punta na tayo sa translate. Ayan. So, W varies jointly as C and the square of A and inversely as B. So, ano nga ulit yung general formula natin? Balikan nga natin. Z is equal to Kx over Y. Z is equal to Kx over Y. Then after nyan, anong gagawin natin? Ang gagawin natin ay translate lang natin. Ano ba yung varies jointly? Yung W, di ba? So, si W agad yung nasa left side natin. Equals as C and the square of A. As C and the square of A and inversely. So, inversely, ibig sabihin nasa baba siya, B. Yan. W is equal to A is equal to C, A squared over B. Or pwede rin ayusin natin maigi. W is equal to A squared C over B. Pwede yan. So, either ito ang sasagot nyo or ganito. Next, punta tayo sa number 2. The pressure of a gas varies jointly. Sino daw yung varies jointly? Yung pressure. Diba? So, ayun na agad yun. Yung keyword natin, yung P. E equals as its temperature and inversely as its T. Sino yung temperature? Yung T. Tapos, inversely as its volume V. Inversely. Yan. Ano yung nawawala? Yung constant. Yan. Sorry, kanina meron din tayo nakalimutan dito, yung constant. Yan. K, tapos K. Yan. So, yung constant, wag natin kakalimutan. Ayan. Sabi, if R varies directly as S and inversely as a square of V, and R is equal to 2 when S is equal to 18 and V is equal to 2. Find R when U is equal to 3 and S is equal to 27. So, medyo komplikado na ito at kailangan na natin ng strong foundation sa fractions. Dahil, ano nga ulit ang formula natin? Z is equal to Kx over Y. Yan. So, Z is equal to Kx over Y. Then, after nyan,
Intindihin ulit natin, sabi, if R varies directly, sino daw yung nag-varies directly? Yung R. So, ano ang magiging parang formula natin para dito? R is equal to directly as S. So, ang S natin ang numerator and inversely as the square of V. Inversely as the square of V. So, V squared, tapos wag natin kakalimutan yung K sa taas. Yan. So, kung mapapansin nyo, yung X, yung naging S. Yung Y, yung naging V squared. Sir, bakit naging V squared? Dahil nga, as the square of V ang nakalagay rito. Dito, sabi, and R is equal to 2 when S is equal to 18 and V is equal to 2. Ano na naman yung nawawala? Yung K, di ba? Pero bago muna yon, sulat muna natin yung given. R daw natin given, R is equal to 2, S is equal to 18, V is equal to 2. Ayan. So, meron tayong R sa formula natin. Meron tayong R, meron tayong S, meron tayong V. Ano ang nawawala? Yung constant na naman ang nawawala. Then, para sa right side natin, dito, sabi find R, si R ang hahanapin kapag yung U daw natin ay equal sa 3, V to class V. Okay? V. Kapag ang V daw natin ay 3 at ang S naman daw natin ay 27. Ayan. So, napaghahalata ako. Ngayon lang ako nagsosolve. Diba? So, ito ay V, okay? So, yung U kanina ay V. So, V is equal to 3. Now, punta tayo sa left side. So, wala akong script, di ba? Ganun tayo dapat. Walang script. Kasi yung iba, although, mas okay naman talaga mag script. Alam niyo naman, tamad tayo eh. So, going back, find R when V is equal to 3 and S is equal to 7. So, V, 3, S, 27. Yung K, hindi pa natin alam. Now, balikan natin yung left side. Hanapin muna natin yung constant. Okay? So, para mahanap natin yung constant, lalaruin na naman natin yung formula. R is equal to Ks over V squared. Yan. Laruin natin yung formula which is R. Ang gagawin muna natin, divide both sides by V squared. Yan. Yung kanina, huwag kakalimutan. So, V squared, cancel, cancel. So, V squared dito. V squared times R is V squared R is equal to K times S. Then, after nyan ay, anong gagawin natin? Ano ang hinahanap natin? Constant. So, divide both sides by K. So, K cancel, cancel din yung K. So, V squared R over K is equal to S. Sorry. Sorry. Sabog. Okay. So, balikan natin. V squared over R is equal to KS, di ba? Yan. So, ito yung gagawin natin. Ang main goal natin is to get the value of the constant variation. So, over S parehas. Sir, bakit over S parehas? Kasi kukunin nga natin yung constant variation which is the variable K. So, para makuha natin yun, tanggalin natin yung katabi niya which is S. So, cancel na to dito, cancel na rin to dito. So, over S is equal to K. Ito ang formula natin for the constant variation. Next, ang gagawin natin is substitution. Gamit ang formula na to. Ano ang V squared? Ano ang V natin? Diba? Ang V natin ay 2. So, papalitan lang natin yung V ng 2. Hanap lang tayo magandang kulay. Pwede na ba to? Pangit ng kulay. So, balikan natin. Balik tayo dito. So, V squared, ang V natin ay 2. So, 2, tapos naka-squared. Yan. Times R, ano yung R natin? 2 din.
over S. Ano ang S natin? 18 equals K. So, 2 squared muna, evaluate muna natin yung exponent. PEMDAS, di ba? 4 times 2 over 18 equals K. Sir, bakit 4? Kasi 2 squared 2 times 2. Yan. So, 4 times 2 na ngayon. 4 times 2 ay 8 over 18 is equal to K. Ayan, so napag-aralan natin to kanina. Pwede na ba to? Hindi pa. Dahil ilo-lowest term natin to. Ano ang GCF ng 8 at saka 18? Ito ay 2. So, 8 divided by 2 ay 4. 18 divided by 2 ay 9. So, 4 over 9 ang K natin. 4 over 9. Then ngayon, meron na tayo, kompleto na, R na lang ang kulang. Ang gagawin mo is, substitute na lang natin dito. R is equal to KS. Ano ang K natin? 4 over 9. Times, ano ang S natin? 27. All over V squared. Over V squared pala, 3 squared. Ayan, ganun lang. Then after nyan, evaluate. 4 over 9 times 27. Pwede naman to, class. 4 times 27, 68. 28 carried to 108 pala. So, 108 over 9. Ang 108 divided by 9 ay 108 divided by 9. Sorry. 12, diba? Pero pwede rin naman ganito. 27 divided by 9. Bakit pwede yun? Dahil nasa taas naman yung 27. So, gawin na natin yun ngayon pa lang. Para mas okay. Or para mas magka-insight na rin kayo. 27 divided by 9 ay si 9 is 1, si 27 ay 3. Or pwede rin yung GCF. GCF ng 27 at saka 9 is 9. So, 27 divided by 9, 3. 9 divided by 9, 1. So, 4 times 3, 12 over 1. So, sulat mo pa ba yan? Hindi na. 12 na lang agad. So, 12. Tapos, ang denominator natin is 3 squared, 9. Yan. Dahil 3 times 3 ay 9. Again, summarize natin. Kanina, 27 to. So, 27 at saka si 9, kinuha natin yung GCF, which is 9. So, GCF ay 9. 27 divided by 9 ay 3. Then 9 divided by 9 ay 1. Kaya ang kinalabasan ay 3 dito, dito ay 1. 4 times 3 ngayon ay 12. Okay? Over. Saan to nakuha tong si 9? Itong denominator natin na 3 squared. So 3 times 3 ay 9. Then after nyan, ano nang next? Sir, okay na ba yan? Simplify natin. Ang GCF ng 12 at saka 9 ay 3. So, 12 divided by 3, 4. 9 divided by 3 is 3. R is equal to 4 over 3. So, ito na yung final answer natin ngayon. Yun lamang para sa araw na ito. Math saya drill na tayo. So, ipopost ko ulit ng 5 seconds. Post, tapos sabog na talaga. Sorry, dahil 12 o'clock na class. 12 o'clock na ngayong nagre-record ako. Again, pakisagutan ang video na ito at pakipost ng 5 seconds. Then after nun, ipapakita ko na yung sagot. 1, 2, 3, 4, 5, post. So, ito na yung sagot natin para sa araw na ito. At congratulations sa mga nag-try at congratulations din sa mga nakakuha ng tamang sagot. Pasensya na dahil medyo sabog tayo ngayong araw na ito at alas 12 na rin. Maraming salamat sa panonood. Good luck!